Nanggigil talaga ako. Tulad ng manager at saka supervisor, yung kusog kay mamersonal. Shout out sa inyo. Sino ba yung mga yan? Sarap si Bakin. Nanggigil ako. Nanggigil ako. Ha, yan. Sarap yung si Bakin talaga. Sino ba yung mga yan? Magbugha ko sa kahoy, guys. Magbugha ako ng kahoy, guys, kasi para may pang sunlod ako. Ayan. Alam niyo na dito sa bukid, guys. Dera. Magsibak ako ng kahoy. Ayan, guys. Mao na, guys, akong sibakon karon, guys, ng kahoy. Nya gitunga-tunga na guys, kay para diretso na. Ayan, guys. Yan, gitunga-tunga na siya, guys, kay para diretso na. Diretso na ang pagsibak. Ito yung atsa, guys, para gamitin ko pagsibak ng kahoy. Ayan, di pa natapos di pa natapos hinati yung guys, kahoy. Di nga na, baby. Hawa di. Ang pagkuanda na ako? Oh, dali ra. Dira, guys, magsibak na ko ng kahoy, guys. Bangko ma. Dira, guys, kay para na ko pangsunlod ugma, guys. Ha? Ay lang kada adlaw inom. Ay, sakto dito nagkuan ko nga nay saging, nga na magisaging oh. Iyo ka lugas. Duha tulo ko pa. Lima to. Okay, saging ante. Farmers ba? Uy, dagan lagi antik-antik na ni. Dira, guys, naano ko'y pangsunlod, guys. Ugma. Ingan yun, ani pagkuan, guys. Ana na siya, guys, kay para Ah? Wa na kung sa diin. Sa ingon. Sa ingon. Dira, guys. Ipakuha ka mo ta? Ana na siya, guys. Oh. Buang na mag-adto ka ta dito duga. Nara. Ano sila kay naman? Dira, guys. Adto pa ta dito ato paglaruhon. Dito ka kumada. Ako gid kay baha ba? Ano man? Ah, banda. Oh, na. Naghapon ang uwan. Hoy. Ante. Di basta-basta magkuan sibak ng kahoy, guys, kay ang bigat ng atsa, guys, oh. Bigat ng atsa, guys. Ayan, may pangsunglod na ako ugma, guys. Magluto ako ng paninda ko ugma. Ayan, guys. Magsibak tayo ng kahoy, guys. Ganyan na, guys. Ganyan. Ganyan na pagsibak, guys, ha? Ganyan na pagsibak, guys. Ganyan. Ganyan na pagsibak. Ganyan ang pagsibak. Ayan. Wala. Ayan, ito pa, guys, ha? Kolektor ma. Kolektor Ha? ma. Oh, sibak ko, guys. Sibak. Kolektor mo taano ma. Dali ko ito tao. Ayan, guys. Yan, guys. Magsibak. Nakuha na kong kamot, guys, oh. Di jud basta-basta dahil, guys, magsibak ng kahoy, guys. Malapit na matapos, guys. Ayan, guys. Ayan. Mga walang niya kayo. Yung manager. Mga manager na kusog
mamersonal? Ha? Supervisor na kusog mamersonal, mga leksi kayong lahat, ha? Yan. Manager na kusog mamersonal, ha? Manager na kusog mamersonal? Supervisor nga kusog mamersonal, ha? Nanggigil ako sa inyo. Ha? Shout out dyan. Sino ba yung mga yan? Ayan. Ayan. Nanggigil ako guys. Nanggigil talaga ako sa mga... Nanggigil ako sa... Shout out sa mga... Yung mga manager nga kusog mamersonal. Supervisor nga kusog mamersonal. Ayan. Ito ang gusto ninyo, ha? Ayan. Sisibakin ko kayo, ha? Nanggigil ako sa inyo. Nanggigil ako sa inyo. Nanggigil ako sa inyo. Nanggigil ako sa inyo, ha? Ayan. Ayan, guys. Ayan. Ito pa, nanggigil ako sa inyo. Nanggigil ako sa inyo, ha? Nanggigil. Na. Ha? Mga ano kayo? Ha? Ayan. Ayan ang gusto niyo, ha? Nanggigil ako sa inyo. Shout out dyan kung sino ba yung mga yan. Nanggigil ako. Nanggigil ako. Ha? Ayan. Yung mga manager na ano? Ayan. Sarap magsibak. Ang sarap magsibak ng kahoy, guys. Sarap magsibak. Gaya rin ng mga supervisor, manager, na kusog mamersonal. Sarap sibakin. Sarap sibakin. Ayan, nanggigil ako. Yan, shout out kung sino may mga yan. Shout out sa inyo. Hindi kayo nakakatuwa. Ayan guys, natapos na ako nagsibak ng kahoy. Nanggigil talaga ako guys. Nanggigil ako sa pagsibak ng kahoy. Tulad sa mga pangyayari, nanggigil talaga ako. Tulad ng manager at saka supervisor, yung kusog kay mamersonal. Shout out kung sino ba yung mga yan. Shout out sa inyo. Nanggigil talaga ako. Sarap sibakin. Nanggigil ako. Nanggigil ako. Ha, yan. Sarap yung sibakin talaga. Sino ba yung mga yan? Shout out sa inyo kung sino ba yung mga yan. Ayan, nanggigil ako sa attitude ninyo. Makakulob jud mo kaldero. Nanggigil ako guys. Ayan. Ayan guys, nanggigil ako. Shout out kung sino ba yung mga yan. Ayan guys, natapos na ako sa pagsibak ng kahoy. Ayan, ang dami ko ng kahoy guys. So may magamit na ako pagsaing mga...
Yan ako'y tinanom nga buwak, guys. Diyara. Diyara, guys. Nindot ang color ani, guys, kay violet. Violet ang color sa buwak niya, guys. Nya ang kaning isa, guys. Ang kaning isa, guys. Kani siya, guys, gikan panig Medina, guys. Ayan, Medina, gabi-gabi. Lahi siya nga gabi-gabi, guys. Ayan. Na. Or nang huy-huy akong bukton, guys, sa pag sibak ng kahoy, guys. Nangala yung ano ko, guys, bukton. Aman si mama nagpaingon dahil ah? Ah, to sentro? Yan akong lula, guys. Akong lula. Ayan, ang department store ni mama, guys. Yan ang department store niya. Ay, nako, Diyos ko. Yan ang department store ni mama. Ayan, may gasoline station siya, guys. Bonggesyos. May gasoline station. Ayan, guys. Ang mga panindan niya, guys. Ayan. Ayan, ang buhay bukid.